Why he or she na yung mga tao nga sobrang choosy? Why is she very snabera? Why is it akong boyfriend kay sige tanaw og X-rated? Dili ba ko enough? What's up, people? And next stop, Mapit na. Pag-asawa na kasagdanan. Bakit ka ba? Good day, people. Welcome to Bitok Bitok University. And can you lock the room, please? It's so noisy. Please, thanks. Just wanna drop by, just say hi to my vlog. Come on. Then go to sleep na because it's Sunday. Say hi, Ella. Say hi, Ella. Hi. Good night. Bye. Say hi, Rusty. Bye. Say hi, River. Bye. Out. Kaganina nag-post ko sa akong Facebook page o dugay-dugay na sa ko wala naka Q&A. So i-try na to ng Q&A portion. And ang atong just fill in the blanks ng topic na to, gugma. Gugma muna. Tanan gugma, ba tanan mga topic nga gusto tanan gugma. Kay tanan apektado tungod sa gugma. Gusto ka mo eskwela tungod sa gugma, gusto ka mo trabaho tungod ka sa gugma. Mao ba? Sa tanan mga tigtanaw, thank you very much. Labi na sa mga taga ako ginatanaw sa akong channel, mga taga Davao, mga taga Cebu, nga gatanaw po, salamat sa inyo ha. Di siya ko nagpaibog sa akong laptop. Apple na, sa siya. Kung nangutaan na kung asa na ang payong, wala na ang payong sa likod, kay naayo na ang among alkuba. In fairness, arang-arang na problema akong sala. Oh, di ba? Medyo social na gamay. Gubot lang, pero at least na yung mga parador na medyo social na siya. Like, salamat sa nagkuha sa ako sa hosting sa Christmas sa December. Thank you. Why she keeps telling me she loves me but her actions don't? Nako. Ako talaga ay naniniwala sa action speaks louder than words. Dagan kayo yung mga tao nga may lagstorya pero wala sa buhat. O ako nagtuog yun nga mas tinud-anay pa tong actions kaysa istorya. Totoo yan. Sa Facebook, ay, dagan na kay mga gapos o mga sweet. Ako, okay naman ko na pong mga kanang ginatag ilang mga loved ones, kanang mga words ilagang i-share. Ako, okay ra bigyo ko ana. But, always remember, di na kailangan isingit-singit pa na, mas maayo gyapon tong actions ang ipakita. So kanisya, why she keeps telling me she loves me but her actions don't? May lang gid siya mo istorya, may lang gid siya mo kuan. Pero ako feeling ako pag walay actions, nako tol. Burag padulong gyud na sa way klaro. Tinaw pas lapok ang kanang relasyon na. Si Alimar, why he or she obsessed on me? Wapo kay kaya? Mga there's something sa imo ha, or basig na kay mga basig mong performance level to the highest. Ang mga babae ra ba pag grabe ang kwan sa lalaki, perform yun, maka-obsess yun na ba, or basin dako ang kumingking. Lie Rich, sabi niya, why he lied to me? Even he always say he loves me so much. Murag sa'yo, sige na kung mga question and answer karon mo. Murag kaigom sa taning mga pangutanan ni. Walay kawatan. Adi mo amin nga kawatan. Bisag nakita na gihawiran na. Sama tong usa ka lalaki nangawat og kabaw. Nasapnan na. Pero garason gyapon nga sir, wa ko kabalo sir. PC ra man akong gibira sir. Wa ko kabalo nga nabray kabaw sa tumoy. Mau ba? Ha? Mau ba? Pareho na sa mga lalaki. Labi na kung how many times na niya ginabuhat. Tapos kamo mga girls, magsigil sa magpasaylo. So sila, makabalo na sila nga kung ako ning buhato, magpaloy-loy lang ko ani. Okay ra gyapon kani kabalo ko nga ang iyang weakness sa kanila kong pagsorry. Di ba? Ang pangutana, how many times man siya makasala sa imo? How many times man siya mamakak sa imo? Kaya tanawin mo why he lied to me, even he always say he loves me so much. Munang yung Japon, ganina, action speaks louder than words. Why he keep on telling me he loved me, pero may iba na pala. Siyempre, ganun talaga.
Kanabang sometimes ang mga lalaki, pasensya na sa mga lalaki kung gilaglag ta mo. Sometimes ang mga lalaki, labi nagnapa sila silang current relationship. Usay ilang gabuhaton, pag for example, maksyon sila tabok, ang style nila para medyo, kay basin mutisting sila ba, basin niya mapalpak niya nga relationship. Basin mapalpak ni. So wala ko'y balikan. So mo nang uban mga lalaki, hilasan ning kuan amuma, di sagid bulagan, di lang isagid. Diri sa ta. Tapos after aning isa, pag if ever nga nilambo siya, ni okay siya, dayon, Ami, hi. Ay, Okay. kita ko ba? Sorry. Nakita mo sexy butt. So like I said, kaning mga lalaki uban, ilasang di sa nila ni bulagan. Kani sa testingan sa basi hindi okay ba ni siya ona. Pag medyo okay, gwapo ng lambo, linaya din niya ni biyanog kalit. Pero kung gasugod pa lang, kapaniguro sa ni ubang mga lalaki, sigurista. So sa nila nga, kadya lang pag okay ba bita, testingan, tilawan, birahan, sa mga paghuman na galing, medyo way nadaman. So at least na pa ko'y balikan gamay. That's why, masisiingon nga, love lagi ta ka. Kabala ka, just hold on. O ba? Why is she very snabera? So simple. Di kanya type. Alam mo, sa panahon karon in fairness, nanagoy text, nanay PM, siyaro. Ay gyud paghulat nga, kung sa text, kung di ga reply, fine. Sa PM, kung pagkita nga murag sinra ka kutob, pare koy, alam mo na. Ha? Kung sige lang kagkasin, alam mo na. Maybe you need more, wala sa kayo nga mo surrender na ka, but maybe you need more, diskarte pa more. Ha? Make friends una. Okay? Si Xian Sai, ganang ko siyang question. Why he or she na yung mga tao nga sobrang choosy? Why he or she siya? Or maybe yung question is, why na yung mga tao nga sobrang choosy? Because it's your right. Right ni mong maging choosy. Gupito matingara ko na uban nga kung pangit ang lalaki tapos nakauyab og gwapa kay mo react din to. Lo grabe bay. So mo nga baing nga di. Kung sa lugar pangit pa ka nga laki, manguyab pa kag pangit, usa na may resulta sa anak ninyo? Kung pangit pa siya, di at least ay mo pa siyang choosy. Mamili po siya gwapa-gwapa, may nalang ilang lahi madungagan gamay, di ba? My God, tanan mga pangit nagtanaw diha. Kakaluoy ba ko ninyo? Mau ba? Pero ito lang, di ba? I mean, it's okay to be choosy. Sometimes na yung mga tao matingala na in love sila sa katigulang ang lalaki. Takwarta mo yun din nga sos, kwarta rin giapas, ana. Well, kung kwarta lang yun yung giapas, or kung na in love ba sa tungod siyang kwarta, then iyaman ang right. Kung ikaw po tiguang ka, uso mo po yung mong ikakumpit sa batanon. Like for example, kung tiguang yung ka, ato lang ibutang technically single ka, kaya balo na ka na. Kung batanon ni mong kalaban, da ikaw idaran ka, uso pa yung mong ikakuan, sa pagwapuhay pala, medyo mabinta ka, kay siya mas bata-bata pa tan, ikaw medyo tiguang na. Kung sa performance-wise, ambot lang saan, medyo paspasiro pa maning mga batanon, medyo mugaping ra magtilab. Ang mga tiguang, kailangan pa modern o gloomy para sa next gab. Medyo apikig yun. So kung ang batanon ng iyang pang alas nga baraha is ang iyang kabatanon, choy-choy, guwapo, talent, well, sa tiguang, kung sa may choice. So mo nang iyan lang ipakita yung money. Kani pwede ta ka mabuhi, pwede ta ka mataganog balay, sakyanan, uguban pa. Tapos di po na to kailangan i-blame ang mga babae. Right mo po na nila nga, well, di ko gana ka ng mga patsoy-choy. Sayang mo mo din na yung linya sa mga kanang mga kanabitang mga lalaki nga purma ray daghan, pero way kwarta. Mo yun din nga, mo ka nagipinin lagi, kwarta yung giapas. Then so what? Because I tell you, kamo diha, gikan sa inyong Uncle Bernie, ang mga babae, pag abot ang mga 25 patas or 30 na patas, di na nila ma-realize how important money is. Kanang maburos ka. Sos, lahi, lisod kayo mga anak, to be honest, sa public o naka sa private. Lisod kayo maburos ka nga wala kay vitamins. Lisod kayo hasol kayo maburos ka nga imong sakyan motorila. Gitabang ka, motorila ka, galisod pa ka, tingog ko ginukuli kong lisod kayo. Ela,
Are you still here? Sleep na. School pa tomorrow. Ella. Ito yun na. Just say hi lang. Hi. I love you, baby. Love you, Ella. Na, yubo man. Sige na, you go to sleep na. Go to your room. Go to your room na. Sige na. Bye, good night. I love you. Love you. Why she cheated on me? Pwede ba naman na ipangutan na siya magkagalingon? Sa tanan mga tao ba nga, matingala ka nga, matag makauyab ka, mag-cheat perminti mong partner, or perminti ang cause parang bulag kay cheating, tilod anay lang, you ask yourself, ano to? Baka there's something wrong sa imo, physically maybe, baho, or attitude. Pareho na sa restaurant ba? Tagay kag restaurant, matingala ka, matag mag-dish out na, manghipos na, matingala ka, ang imong pansit, perminti di mahurot. Tanan lamisa, ang tanan nag-order pansit, di kanila kakahurot. So there's something wrong with your pansit. Baka paratra kayo, tabang, or lata. Pero lagi po na siyang relationship. Matag relationship ni mo, tingala ka, anong perminti naman lang ko gabulagan, anong perminti naman lang mag-cheat ang akong partner sa ko. Then you ask yourself, saan nasa ko? Yan isa ka ni mo imong ilok, tapos lihi ka sa to. Pamidyo ni up imong pananaw, malamang sa ilok yun. Di ba? Or tanaw niyo mong kugaling, imong kinaiya. Tanaw mong kinaiya, baka sobra ra kaya ka possessive or ban pa. Si Saison Ann, sabi niya, why he or she kay martyr? Ganun talaga. Dahil sa ibang mga tao nga, bisag ipasakitan na, gibali-bali ng pasakit, and still na paghapon, napabilin. Nagsagunson pa diri, anong naitanga, bagay may bobo, kanyanan dating. Kala mo, napay mo yun nila nga, kaduman ng basta in love daw ka kay, tanga daw ka sa guma, anak. Sigara mga tao, feeling na ako na ibang mga tao mo nang magkamarti lang kay feeling nila, wala nila yung makagusto nila. Feeling nila nga, kasagara kakita mo ni katong mga babae nga, ang kanang boyfriend lang mo yung una naka-virgin nila. Itong mga primerong experience nila, kaning lakiha. Feeling nila, wala nagila yung lalaki, kaniragid siya. Wala nagila yung makagusto na ako. Wala nagila, my God, dagan ba kay isda sa kadagatan? Promise. Nga naman, nga na siya mo balik og tawag na ako. Why is he not calling me back? To be honest, kung ang lalaki galing dili nagay kayo mo tawag balik sa imo or nag-PM or text, medyo di na kanya, di kaya siya ingon yun nga excited or ganahan sa imo. Sorry pero kasi ang lalaki, pag ganahan ka, ay pamahaw pa niyo ito panihapon. Pero pag medyo ang gaping buntan to gabi, marag digyo kanya type. Sorry, di kanya type. Dawatang kamaturan. And ito, lastly, okay na lang. Why is it akong boyfriend kay sige tanaw og X-rated? Dili ba ko enough? Kabalo kas na nila burag dili po sa ingon nga dili ka enough. Para rago nang, for example, kung mag-uyab mo or mag-asawa mo, tamo yun siya nga dito lang taman ni hapon sa karinderya. Di mo po naman yung dito mo kita sa karinderya, so di lugar enough akong giluto. Di ba? Di man po. Maybe nalagi mga tao nga murag, like po sa kwan pa, murag gusto lang sila lahi nga food, ana. But I think kung di sa video lang siya natanaw, maybe malay mo. Sometimes na ibang tao katanaw sa video because gusto lang nila nga bronalan sila gusto tanawon. Gusto nila i-apply sa imo gusto niya tanawon nga giunsa i-apply sa imo alam mo, it's better lang kung mutanlaw siya, sabay na lang lagi. But ang problema diha, kung mas naglingaw siya dito sa video kaysa imo, diha na ang problema karon. Baka na-addict na siya na. But you know, pero kung from time to time, okay na yan, part sa flavoring yan. Pero kung halos everyday na lang yun na mas ganahan siya kaysa, too bad. Naibon mga bana kung naila tungod kay love nila ilang mga partner ilang asawa, una-una nila, di nila gusto nga bastuso ng babae.
Sino mo nang kasagara mga bana missionary ra gyud. Mura gini siya nga posisyon. Dini mo lambos-lambos. Kay missionary kay asawa biya. Which is sa tidala sayop biya na. Wala mo kabalo. Nga kanan yung mga asawa, gusto po nila nga kurambuson po sila. Gusto nila diri nga ayaw ko nyo respeto ha. Iparok ko diri. Walang kakabalo. In English, you just don't know. Ha? Na yung mga banay, respeto sa asawa, murag lahi manggut. Taon sa man, sa lahi dayon. Burag way respeto, burag babuyon. Burag kuanon, kurambuson. Pero kung sa asawa, dili, kaya na daw respeto, come on. Dili na tinod. Dili na tinod. Please comment below sa mo agree o disagree. Again, kanita na akong pagtubag. Ako lang yung own opinion. Wala ni siya sakto or tamang answer. Kung mo disagree mo, pwede ra please comment below. Kung mo agree mo, please comment below. I-share lang nato ni. Okay? And katong mga naka-Instagram, please paki-follow ko para sa mga stories. Instagram na ko Bernie Bitokto. Salamat kaayo kung asa mo nagtanaw ani Madabao, Cebu, Mindanao, Visayas, mga tanan mga Bisaya, proud Bisaya, nada sa gawas mga OFW. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Spaghetti ikan sa akong asawa. That's it. Kana wa mo na board sa vlog. Bye. Makalagot nga makita nga inanaka ang kalipay nga susama sa